naglalagay lang tayo ng gamot sa Gagamba, no? Bago tayo maglaro. Tapos toothpick talaga, no? Dito nagtataka yung imong nag-load sa akin, ba't daw nagtututpick pa ako? So ganito kasi ako nasanay, no? Kasi dun sa dulo ng syringe mga adji, tinutupi yun ng mga ibang manlalaro para yun yung panlagay nila. Pero di ako sanay sa ganun, no? Mas gusto ko yung toothpick. So ganito yung entry level, oh. Yung nagde-derby kami mga adji, ganito, no? Yung maliliit lang na Gagamba. Ganito yung diniderby dito. 0.25. Ganyan, no? 0.25 lang, no? Siguro ito magtimbang lang to ng mga nasa, baka nga mas maliit pa to sa 0.25 mga adji. So ito naglalagay lang ako ng load ngayon kasi maglalaro tayo. So sana siguro natin mga adji. So warap pa rin mga adji. So Gagambino. Again, no? So pasensyahan nyo ako, hindi tayo nakapag-upload nito mga nakaraang araw kasi medyo nagiging busy tayo. So may naskaso lang muna ako. And dahil hindi ako nakapag-upload ng ilang araw mga adji, gusto ko yung bigyan ng magandang laban yung Gagambang Japan saka itong jumbo size na to. Yan, itong jumbo size na to mga adji, no? Yan, ito yung Gagamba na yan. Gagambang Japan ang babangga natin dyan, no? So bago nga palang lahat, no? So sa mga hindi pa naka-register sa league natin mga adji, so may GC ako. So kagabi mga adji, ang record namin kagabi is bago kami huminto 19-6. So prior to that 19-6 mga adji, may 24-6 kami nalaro din. Then nung bumalik ako 3-3, so nag-draw. Then dun huminto. Then pagbalik ko ng gabi, so kumamanta na naman kami. So ako mga adji, ito yung sa screen mo yan. Umabot niyan kaninang umaga ng 19k. So 1.5 yung puhunan ko dyan. Then prior to that, panalo ako ng 19,000 din. So nasa inyo na lang mga adji, may GC tayo kung gusto nyong sumabay sa akin. Basta ang ano ko lang mga adji, naka-register kayo sa link ko. Then na-verify ko mga adji na under kayo sa link natin. So walang problema sa akin yung sabay tayo. Tapos ganito yun mga adji, no? Habang sumisipat kami mga adji, or sumisipat ako, pag ako mga adji sumipat ako at na-lose streak ako ng dalawa, then kayo mga adji, pwede ko kayong pasipatin. So may GC tayo mga adji, kayo yung magtatawag kung ano yung kursunada nyo, kung gusto nyo sa meron, gusto nyo sa wala, para lahat tayo mag-i-enjoy din. So may chance kayo na mamili din ng Gagamba nyo, and ako naman yung sasabay sa inyo. Kasi ganun ako mga adji, nagsusugal ako ng Gagamba, so nagkakapi lang ako, nag-iossi ako mga adji, pa-chill mood lang tayo, namimili lang ako ng Gagamba. Hindi lahat ng sultada sinasabayan ko. So yun yung technique natin, kaya hindi tayo madalang tayong matalo, or pag matalo man tayo mga adji, nagpapahinga ako. Matalo lang ako ng dalawa, stop, nood lang ako muna, chill, kape, sigarilyo, sound trip. So pag nakita ko na ulit, lumamang na ulit, may nakita ko na silip na naman, so taya na naman tayo ng malaki. So ganun ako dumiskarte, kaya madalang ako matalo. So yun talaga. Kasi nga, yung Gagamba mga adji, nakikita nyo dyan kung sino yung mananalo, sino yung matatalo. Ang pigado lang sa Gagamba mga adji is yung upset na tinatawag. Yung talagang halos sure win na yung Gagamba, OD na yung kalaban, napakabagal na umakyat, tapos napupusuran pa yung mabilis, napupusuran pa yung malaki. Yun lang, sa ganun tayo halos natatalo, no? Or yung pili natin mga adji, maliksi, malaki pero bakla, tapos ang kalaban overdose pa. So ganun mga adji, lamang tayo sa panalo. So may link ako mga adji, mag-message kayo, comment down below kayo dito, or tignan nyo sa Facebook page ko, baka mag-post ako mamaya. So yun lang, proceed tayo sa laro. Ito mga adji, itong Gagambang Japan na to, walang kakundi-kondisyon to ha. Ito pa rin sa mga adji, no? So hindi pa rin siya nangitlog, pero sobrang lagkit niya na. Grabe ng sapot nito mga adji. Halos hindi na to maglakad-lakad, no? Grabe na yan, no? Halika dito. Halika. Grabe ang sapot niya mga adji, oh. Sobrang kapal na, no? Dali. Dali natin siya kunin. So pinapakain ko pa rin to nung isang araw lang. 2 ipis na naman yung kinain niya, no? Ito na siya mga adji. So grabe ng kapal ng sapot, oh. So grabe ang sapot nito. So yan. Ito siya. So ito yung September mga adji. October, November, December, January, February, March, April. Mag 7 months na sa atin to mga adji. Ito lang yung nabuhay na first batch ko na Gagambang Japan na malaki. Pero meron ako dito 14 na Gagambang Japan. So game natin to mga adji, no? Gagambang Japan to.
Tapos ito yung normal na gagamba. So sizing 8-10 pero may tulog to mga Aji, winner to. So mamili na lang kayo dito, no. Sa sizing to hindi sila magkalayo. 8 Gs, makapal lang yung gagambang Japan. Game natin. Game. Mga Aji, masyadong malakas. Wala. So yun yung problema sa gagambang Japan mga Aji, no. Masyado silang malakas pumiga. Hindi kakayanin ng gagamba. Wala, maayaw yung gagamba mga Aji. Maarya siya. Naku, dali pa yung gagambang Japan ata. Wala talaga, hindi kaya. Salangan ko ng last one mga Aji, yung mahaba. Salangan natin ng mahaba. So ito mga Aji, salang natin to. Mahaba talaga to. So super sa haba to mga Aji, no? Game natin, game. Nga. Naku, pumapalag sa gagambang Japan mga Aji. Ala ka. Mabibilot pa tayong gagambang Japan natin. Ala ka. Naku, nakahanap ng katapat yung gagambang Japan mga Aji. Ala ka. Isang labay mga Aji. Sana lang. Testing natin. Sobrang tapang na itong pang derby na to, ah. Grabe mga Aji. Ayun na. Nakaramdam na ng kursa. Hindi, lalaban pa rin talaga. Grabe, papatayin niya yung gagambang Japan, no? Grabe, puputulan niya ng paa. Grabe, tapusin niya talaga yung gagambang Japan. So, ang kinagat ng gagambang Japan mga Aji, sarili niyang paa. Grabe, tatapusin talaga siya. Sarili yung paa ng gagambang Japan yung kinaagat niya. Putol na yung paa niya. Grabe, tatapusin talaga. Gustong vlog. Sobrang tapang mga Aji. Aray. So ito mga Aji, dito ko natapusin to, no. So grabing tapang. So itutuloy ko to mga Aji. Papatayin talaga tong gagambang Japan na to. Ito yung super na yan, no? Sobrang tapang, no? So tanggal yung paa ng gagambang Japan dyan. So sabi ko sa inyo mga Aji, ayaw ko silang paglabanin, pero dahil kasi alam ko inaabangan nyo rin naman to, and para mapakita ko sa inyo yung laban ng gagamba, no? So yun lang, sana nag-enjoy kayo, and again panalo to. Grabe ang tapang nito mga Aji. Ayun, maagat pa ng kamay. Sobrang gigil, no? Ito yung 3 wins na ata natin to. So yun lang po, maraming salamat, and don't forget to like, share, and subscribe mga Aji. So at na rin, mag-register na rin kayo mga Aji para sabay-sabay tayo maglaro.